Today ay magkakaroon tayo ng unboxing. This will be used for my GoPro Hero 8 Black. And this is the mic adapter and the microphone itself, which is the Boya LM20. And then we also purchased a vlogging case specific for motovlogging. I'm so excited kasi mapapalitan na yung ating ginagamit na previous camera, yung old camera. I decided to purchase the mic adapter because of the quality of the audio. Okay? Hindi ko na patatagalin at i-unbox natin itong ating mga nabili. Siya nga pala, hindi po pala ito sponsored and binili ko po ito sa sarili kong pera. Okay? Buksan na natin. So, ang una natin bubuksan ay itong GoPro mic adapter. Ito. So, nabili ko na siya siguro mga 1 week na. And ngayon ko lang siya i-unbox. Okay, so ito na yung ating mic adapter. 3.5mm mic adapter. Medyo pricey lang ito. Medyo natagalan ako bumili nito. So nasa around 3,000 pesos yung price ngayon. So memory.ph. Shoutout sa inyo dyan. So ito na yung ating mic adapter. Compatible sa GoPro Hero 8, 7, 6, 5, 4, and 3. Then I don't know kung alin dito yung vlogging case at saka yung microphone. Gusto natin itong mas maliit. So nabili ko nga pala itong mga naka-plastic na balot sa Shopee. Nilalagay ko yung link ng store sa Shopee kung saan mabibili itong mga items na ito. So nga pala yung 3.5mm adapter, nabili ko siya kay memory.ph. May-ari nun, kababayan ko from Isabela Province. Memory.ph is nagbebenta ng mga GoPro accessories and action cameras. Again, ipopost ko yung kanilang Facebook link sa ibaba. So, okay. So, ito yung vlogging case. So, natin. Okay, so ito yung ating GoPro 8 vlogging case. Ayan. ULANZI model G8-9. Yun yung model number niya. Buksan na rin natin sa box. Okay, may stickers. ULANZI. Ayan. Okay, ayan siya. Ayan. Okay. So, meron siyang lalagyan dito ng mic adapter. And then, yung lastly, ito. Mukhang ito yung microphone. Buksan natin. Tapos, meron pa siyang plastic. Grabe. Grabe yung safety ng packaging nito, no? Okay, so ito yung nabili nating microphone. Lavalier Microphone by Boya, model BY-LM20. Unbox natin. Siyempre, check natin kung walang damage. So ito, meron siyang kasamang warranty certificate. Nabili ko pala ito kay Juan Gadget. And then, warranty policy, and then manual guide. And then, sticker ng Boya. Ayan. So, ito yung mic. Ito yung lavalier mic. Tapos, 3.5mm PRS. Dalawa yung guhit. And then, meron siyang saksakan for 3.5mm. Yung mga old model ng GoPro, like GoPro 3. So, yung mga yon, micro USB port kasi yung meron sila. Yan, kailangan nyo to for those kind of models. So, set up na natin lahat ito para sa ating helmet. Siyempre, kailangan natin, number 1, yung helmet. So, ang helmet na gamit ko is Spider Arrow. Mga 4 o 5 taon ko na rin gamit itong helmet na ito. No? Another item na kailangan natin is itong helmet strap para doon ilalagay yung camera. And then, siyempre, yung ating camera. So, ang ating camera is GoPro Hero 8 Black na nabili ko lang this year. Siguro last February. So, ang dating gamit kong action camera is yung Akaso V50 Pro. Ito siya. So, halos magkasabay ko lang nabili itong GoPro Hero 8 saka itong Akaso V50 Pro.
It is because na sabi ko kailangan ko ng ito yung gagamitin, yung GoPro yung gagamitin kong primary camera, and then yung Akaso yung gagamitin kong secondary camera. Yung GoPro sana yung isa-setup ko as a primary camera dun sa harap ng helmet, which is hindi nangyari dahil medyo may kamahalan nga yung mic adapter. Titipid ako that time. Naisipan ko na lang ito muna yung gamitin kasi so ito, meron siyang kasamang mic. So ito yung mic niya, no? Lavalier mic. Tapos, micro USB. Meron siyang micro USB port dito. So, ipa-plug mo lang doon yung microphone and then yun, makapag-vlog ka na. So, kaya lang, nagkaroon lang ako ng medyo minor issue dun sa audio quality, no? Pag medyo mabilis yung high speed ka na, medyo malakas na yung wind noise. And then, may times na nag-clip yung audio. So, I have decided na bumili na ng mic adapter para doon sa GoPro. And GoPro na yung gamitin primary camera. So yan, i-set up na natin ang ating GoPro Hero 8 dito. So yan, ilagay na natin ating helmet strap doon sa helmet. Ngayon, ilagay na natin itong ating GoPro dito sa case. Hindi nyo pala may lalagay yung GoPro nyo, kailangan nyo munang tanggalin yung battery door sa GoPro. Madali lang naman yan. So, bubuksan nyo lang dito and then atakin nyo lang sa taas. Yan. Madali lang tanggalin. Hindi naman siya masisira kagad. Yan. So, nailagay na natin ating GoPro sa loob ng vlogging case. Then, nilagay na natin itong ating mic adapter. So, yan. Dito, ito yung malaking butas. Tapos sa kabila naman is meron yung parang maliit lang na butas. So, gagawin nyo, dito sa malaking butas, ipapasok nyo lang itong yung mic adapter. So, first time ko lang i-set up ito, no? Pero nanood na ako sa YouTube kung paano i-set up itong accessories na ito. So, according sa mga napanood ko, so itong cable na ito, twist mo lang siya ng paganyan, and then saka mo na siya ipa-plug dun sa Type-C na USB port. Dahan-dahan lang, then push, and make sure na tight yung pagkakalagay. Okay, so yan, okay na. Kabilang side, nandito na yung 3.5mm jack input kung saan ilalagay nyo itong lavalier mic. So ngayon, ilagay muna natin itong ating GoPro dito sa ating helmet strap. So next na ilalagay na natin itong ating lavalier mic. So kayo na bahala, ikabit nyo muna ito sa 3.5mm jack. Yan, tsaka nyo pasok dito sa helmet. Then kayo na bahala mag-ayos dun sa loob. Yung sa akin kasi ginagawa kong setup, karamihan sa mga motovlogger, yung ilalagay nila yung wire doon sa loob ng mga foam para hindi makasagabal sa loob ng helmet at mukhang malinis. Tignan. Okay? So, setup natin. Tanggalin nyo muna itong mga foam doon sa may bandang cheeks. So, ipasok nyo yung mga wires. So, nailagay na natin yung GoPro sa ating helmet. And na-set up na rin natin yung mga needed na accessories para sa ating vlogging setup. So, yung mic, ilagay ko lang din sa may bandang harap ng helmet ko. Yung iba, pwede nilang nilalagay nila dito sa gilid. Ilalagay nila dun sa may foam, sa may bandang cheek. Either sa left cheek o dun sa right cheek. Depende sa inyo kung saan nyo gusto. Sa akin, sa harap ko ilalagay. And yan, bukas, matetesting natin kung okay ba yung quality itong ating vlogging setup using our GoPro Hero 8 Black. Okay? So maraming salamat sa mga sumubaybay ng video ito.
Kung bago ka lang sa channel ko, ay i-click ang like, subscribe, and i-share button. Mag-comment na rin kayo kung may mga questions kayo. Muli mga kabiyahero, ito si Tonyo Biyahero at maraming salamat. Have a Merry Christmas. Ayan, Merry Christmas mula kay si Yvonne, ang aming bagong alaga. Yvonne, Merry Christmas. Sabihin mo Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year sa inyong lahat.